Kagigising ko lang, anong oras na? 9:30 na, pero nagising ako ng mga 8:45, ganun. Pero guys, ang gagawin ko ngayon, mag-breakfast muna ako, and then, maglilinis ako ng room ko, guys. Ayan yung room ko. Kasi parang ano na siya, naging stock room na siya, kasi nga dahil mag-isa ako nito sa bahay. Natutulog ako sa room ni mama ko, kasi dun sa room niya, may TV. Well, hindi naman ako nanonood ng TV. Pero mas comfortable ako doon kasi maliit lang yung room ni mama ko, as in parang kasya lang yung single bed tsaka isang cabinet. Ganun lang guys, kaliit yung room ni mama ko. Ayoko dito, parang naano ako, parang pag nagigising ako ng madaling araw, parang ang lungkot naman, ganun. Tsaka pag morning kasi dito guys, kalsada kasi yan, tsaka dito, maingay, kaya hindi ako makagising ng late, kahit gustuhin ko mang gumising sana ng late. Mahirap kasi ang ingay ng mga dumadaan, may mga motor, may mga something, tsaka yung mga nagde-deliver ng tubig, ganun. Tubig. Kaya di ka lang din makatulog ng mahaba-haba, kaya doon ako natutulog. So, maglilinis tayo. Magbe-breakfast muna tayo guys, and then linis na. Guys, kakatapos ko lang maligo, and kanina sobrang init. So, may solusyon ako kapag sobrang init. Ginamit ko yung pink contouring, nasaan ba yun? Pink contouring bleach. Ito, yung from Mirabelle, ito guys. Ginamit ko siya kasi alam ko na yung effect niya is super duper ang lamig. Sobrang lamig. Alam mo yung parang may mint na nakalapat sa katawan mo, na parang naka-aircon ka, natutukan ka ng aircon, ganun siya guys. And, yun yung ginawa ko para mapreskuhan ako. Tsaka, syempre, double purpose na din para makapag-bleach tayo. Kasi, yung legs ko guys, nangitim na naman siya, may tan line na naman kasi dati na ko na yun, napa-whiten ko na yun. Ngayon, meron na naman ulit, may tan line na naman kasi naka-shorts kasi ako nitong summer. Syempre, mainit. Kaya yun, kailangang pagpantayin ang kulay ng natakpan ng shorts at sa hindi natakpan ng shorts. Hey guys, I am currently filming and pumunta dito yung nagde-deliver ng tubig kasi kanina tinanong ko kung magkano na yung parang bill ko sa tubig, yung mineral water guys na dinideliver nila. Tapos sabi niya wala nga daw yung listahan sa kanya. So, bumalik sila. Kasama na niya yung isang nagde-deliver. Tapos, ako naman, nung tinignan ko yung parang listahan nila, ganun. Tapos, nagbayad na lang din ako. Kaya pala, hindi nila makompute kung magkano yung babayaran ko kasi there's something wrong. Kasi, 25 pesos, tapos 10 galon nga daw yung na-deliver na nila sa akin. Tapos, tinignan ko, ba't may nag-order pala tinignan ko lang kasi yung mga, nung nandito pa sila mama ko, ba't may may bill pa pala na hindi pa pala nabayaran before sila umalis. Sabi ko, so doon ako nag-focus. Kaya pala hindi nila mabilang-bilang kung magkano yung babayaran ko. 25 pesos times 10 lang naman yun. Imposible hindi nila alam. And diba, kapag maniningil ka, alam mo na dapat yung sisingilin mo. Medyo nabibist mode ako ngayon. Kasi yung hindi lang isang date actually. Questionable lahat yun eh. So, parang ang gusto ko lang, nabayaran ko pa man din na nakakainis. So, ang gagawin ko, magpapadeliver ako sa kanila, hindi ko babayaran. Hindi ko babayaran yung mga ipapadeliver ko. Kasi hindi yung receipt na maayos yung binigay. Parang listahan lang nila. So, nung April 6 daw, meron daw akong 3 galon na pinadeliver. Which is, nung April 6, pumunta kaming Manila because that was the flight of nila papa ko, silang lahat. So, maghapon, wala kami dito sa bahay. So, siguro yung aso namin, ni-receive niya yung water. Ganon. And then, nung April 9 daw, meron daw silang de-deliver na 1 galon. Eh, kapag nagpapadeliver kami, hindi lang isang galon. Kasi madami nga kaming galon dito. Eh, yung time na yun, April 9, nandun ako sa Manila. So, ang natira dito sa bahay is yung girlfriend ni Bunso at ni Jen. So, yung mga girlfriends nilang nandito, tinanong ko sila kung nagpa-deliver ba sila ng tubig. Sabi nila, hindi naman daw kasi madami pa nga daw tubig noon. Eh, kami lang naman ang iinom. April 16, ayan, nag-deliver sila ng 3 galon. Ito, alam ko to, nag-deliver talaga sila kasi nandito si Lola ko, nandito si Grandma noon. Siya ang nagbigay ng galon.
April 20. Nagtataka na naman ako ng April 20. May 3 galon na akong pina-deliver. Mag-isa ako dito sa bahay. Straight duty ako noon. Straight duty ako. Nag-deliver sila dito. Nakapadlock yung gate ko. Nireceive siguro ni Sassy at ni Maxi yung tubig. So, ilan yung questionable dito? 3, 4 plus 3, 7. So, dapat ang bayaran ko lang 3 gallons lang, which is 75 pesos lang sana. Nagbigay ako ng 250 pesos para sa tubig. Nakakawindang. Alam nyo guys, ano ako gusto ko kasi yung, nainis ako pag ganyan. Ewan ko lang sa ibang tao. Kasi, hindi dahil sa worth ng money ko yung kinakainis ko. Kasi okay lang naman sa akin. Magbayad ako ng ganun na pera. Basta alam ko na hindi ako inuutakan. Alam mo yun? Kapag may mga ganyang bagay talaga, sabihin mo sa akin yung totoo, bibigay ko naman Huwag yung inuutakan mo ko, huwag yung paiba-iba ka, ganun. Kahit sa mga palengke, ganun. Kaya kung minsan, alam mo, meron kasi akong thinking na gusto ko sana sa palengke bumili kasi yun yung mga tinutulungan mo is yung mga tao na individual talaga, hindi company. Pero dahil sa mga ganyang style nila, yung papaanuhin ka pa nila, papapresyohan ka nilang ng mataas kahit alam mo naman kung magkano talaga yung presyo. Yun yung ayaw kong ma-encounter sa mga palengke o sa mga tao. So, mas gusto ko na lang na bumibili kapag sa mall, ganun. Kahit sabihin pa nila na you are supporting a big company already kapag dun ka. Pero, wala ayoko makipag-argue kapag nandyan ako sa lapas or kapag nandyan ako sa mga ganyan-ganyan. Kasi stress lang yan. Ayoko nang nai-stress. Na-beast mode ako. Kasi ako, yung focus ko, yung pag-film ko, kasi nga nag-film ako. Ayun, sila kuya, napaka-ano naman nila, masyadong, ayoko mag-judge. So, gusto ko sabihin ko muna to sa kanila. Kung hindi nila to magawan ng paraan, then, kilala ko naman yung boss nila kasi naging pasyente namin yun dati, tsaka sila din kasi nagdi-deliver ng tubig sa bahay. Break time muna guys sa pag-film. Medyo masakit na yung bibig ko. Kasi nagsuswatch ako nung vegan lipstick, yung liquid matte lipstick. So, ay, masakit na beshi. Ang hirap niyang tanggalin, in fairness naman sa kanya. Kain muna tayo ng something. Wala akong mapaglagyan. Maxi, tabi ka! Wala akong mapaglagyan itong food. And bumili ako dyan sa kabila ng Frostville na ice candy. Ayan. In buko and in taro. Ayan. Nanonood ako guys ng ng video ni Nanay Isha. Yung kanyang yung kanyang room goals and shopping siya ng mga IKEA. Guys, itinawag ko na yung about sa tubig kanina. Yung tinawag ko doon sa doon sa may-ari. Ayun, ibinalik nila yung pera ko. Thank you! 3 days. Tinawag ko sa phone number nila, kaya yun. Sabi ko, kasi kapag ganito, may mga duty ako, may ganyan, wala talaga ako that time. So, sabi ko, baka iba naman yung napagbabaan nila ng tubig, hindi sa bahay. You know what I mean? So, baka mali lang yung nailista nilang pangalan. Kaya yun, sabi ko naman, it's okay na lang din. Basta maibalik lang din yung pera ko. Or, kahit sana hindi nila binalik, kung tubig na lang na ibabalik. Guys, I'm loving this, liquid lipstick. Ang hirap niyang tanggalin. Ito yung shade na The Vamp. Ayan, Vampira talaga, besh. Yung struggle lang kasi sa paglalagay ng dark lippies. Kailangan malinis yung edges mo. May ko dito, may pimple. So, parang nagda-darken siya kasali. Parang siya, parang natapyas dun sa may lipstick ko. Kaya yun. Parang naninibago ako magsalita. Kasi parang nagta-tighten siya na, well, kasi siya, matte kasi siya. Pero, I'm loving it. Ngayon ako nagkaroon ng mga ganito ka-dark. Meron naman ako mga dark dyan, pero hindi ganito kadami. More on dark side kasi itong mga nila, yung mga sinend nila sa akin na shades. Ayan, 2 lang yung light. 3 yung 5 shades lang pala to guys, kaya yung 2 papag-giveaway ko. Yung hindi ko swatch. Ooh, hindi maganda yung pagkakalagay ko. Kakalagay ko lang na to
Maglilinis muna ako guys dito sa mga pinag-filman ko kasi to date, bali tatlong videos yung na-film ko, 2 haul, tas isang, ito yung swatches niya. Pero swatch pa lang kasi ito, wala pa yung review ko guys kasi kailangan ko pang i-review ko. Magtatagal talaga siya ng 12 hours kasi sabi niya dito 12-hour power. 12-hour power. So, tingnan natin. Gagamitin ko to bukas sa duty. Alo! Titingnan ko yung pinaka-light na color, yun ang gagamitin ko. Kasi hindi naman pwedeng ganito yung lipstick ko. Alam nyo ba guys? May kukwento ko sa inyo. Nung bago pa lang ako dyan sa hospital kasi nag-volunteer din ako ng 5 or 6 months, ganun. Ay, hindi. Hired na ako that time. Ang hilig ko kasi sa red lipstick, tapos lagi akong gumagamit ng matte liquid lipstick na red. May paniniwala kasi akong anti-toxic yun. Kapag nakaganon kami, hindi kami natotoxic. Tapos sabi ng chief nurse namin, kasi yung chief nurse namin, hindi siya yung maprangka. Tapos sasabihin niya sa akin, oh, Miyang, nang red naman ng lipstick mo. Ganyan siya. Naya tuloy ako. Kaya mula nun hindi na ako nag-lipstick ng ganun ka rin. Kasi agaw pansin naman kasi talaga papansin talaga ako. Magluluto muna ako guys ng dinner and dapat sana hindi na ako magluluto ng kanin. Ring. Kaso yung mga aso namin ayaw ng dog food. Gusto nila kanin na may karne, na may fish, ganun. Pag dog food papakain mo din nila kakainin. Kaya kailangan magsaing ako. Kaya, mapapakain tuloy ako ng kanin. Listen to my heartbeat.